isda sa akin, malinis na po ito. Hinati ko na po sa dalawa kasi hindi magkakasya sa kawali ko. 1 teaspoon po na asin. Hatiin na lang po natin dun sa pagkabilaan. 1/2 teaspoon na paminta. 1 tablespoon ng cornstarch. Para po wag tumilansik pag pinirito natin. Mainit na po yung kawali. Ilagay ko na po itong isda. Hindi ko po pagsasabayin. Ituloy lang po natin ang bahagya. Yan. Konting luto lang po. Malasado lang po ang gagawin ko dun sa kabila. So kukunin ko na po ito. Sira ang isda. Ikarin ko na rin po ito. Dahan-dahan lang po. Ayan, para po masira yung buntot. Ayan. Mga 1 minuto lang po yan piprituhin. Ito na po. Ito na po yung isda. Hiwain ko lang po ito. Ito naman po tayo. Wala po akong sibuyas, kaya ito po ang gamit ko. Tinamad na po akong lumabas. Gagamit po ako ng black beans. 2 tablespoon. Po tayo nito. Hindi ko na po alisan ng buto nito kasi kukunti naman. Para po mabalance natin yung alat ng sauce. Siling pangsigang. Yan, frozen po yan. Tapos paminta po, asukal, oyster sauce, at ang ating mantika. Pampalapot po natin. Talagay po ako ng spinach. Hugasan po natin mabuti. Salt. Sandali lang po ito. Ayan. Lagay po natin sa tubig na may yelo. Ayan. Lagay po ako ng 3 tablespoon na mantika. Po itong luya. Sabay ko na po yung bawang. Ang bango. Isunod ang sibuyas o ito pong white onion. Lang po. Isa-isa. Ito po yung black beans, 2 tablespoon. Medyo hinaan po natin ang apoy. Ayan. Ayan. Dudurugin ko po ito. Isunod ko po itong kamatis. Ang bango. Ang linamnam po nung bean curd. Pinuntian ko lang po kasi baka masyadong umalat eh. So, nadurog na yung kamatis at green.
Pampaganda lang po ng kulay ito. Ang daming masyadong marami. Yan, 300 lang po. Kaya pa ako ng 1/2 teaspoon paminta, 1 tablespoon sugar, 1 tablespoon oyster sauce. Haluin po muna natin. Natutunan ko po itong luto na to sa nanay ko naman. Ayan. 2 tablespoon na toyo. Sana magkasya. Ayan po. Hindi po nagkasya. Kailangan ko ng mas lalong malaking kaldero o kawali. Pero okay na po yan. Ganituhin ko na lang po. Handa rin po sa Pasko. Pampaswerte. Yung isda daw pong may kaliskis. Pampaswerte po sa handaan. Ayan. Bago ko po takpan, ilalagay ko tong 3 sili. Ito po natin, hayaan po nating nakalabas yung buntot. Baka maputol. Ayan po. Silipin po natin. Ganda po ng kulay. Ayan. Huwag na po natin takpan hanggang sa maluto. Inalis ko po yung tubig na lumutang doon sa cornstarch. Yung pong natitira, yung po ang ilalagay natin. Ganun po. Haluin nyo po ganito. Lagay ko na po para po lumapot. Ayan. Kumula na. Ayan, tama-tama na po yung ating palapot. Oh, medyo malapot na. I-off ko na po ang kalan. Lagyan ko po ng konting sauce. Lagyan po natin ng sauce. Ayan. Konti lang po. Ito po yung nilaga kong yung nilagang spinach. Tapos pinigaan. Lalagay lang po natin dito sa natin. Sa ating isda. Diyan po. Tago po natin yung tiyan. Diyan na lang siya. Ayan po. Tikiman time. Yung yung pinaka-sauce niya, hindi naman po masyadong nanuot dun sa isda. Itadakimasu. Ang sarap. Sarap sa kanin. Sus, kaya ko yatang ubusin. Yung itong parting ito, kaya ko pong ubusin. Thank you for watching po. Try nyo rin po ito. Tamang-tama po ang timpla.